Pinakampaan na ano, ng pulse yan. Pinakampaan na. Yan nagagaling ang source ng tubig pupunta sa pulse. Yan o. Diba? Diba? Napakaganda rito. Dito lang yung matatagpuan sa Barangay Tagabas Ibaba, Katanawan, Quezon. Yan. Ito yung mga cottage siya. Kung gusto nyo magabil dito, pwede yan. Pwede ka rito. Mura lang dito pag dito ka pumunta. Yan. O, diba guys, oh. Yan. Only here in Tagabas Ibaba, Katanawan, Quezon. Busay Falls.